Hello mga kaibigan, magandang araw po sa inyo lahat. So, ngayong araw na to ay gawa muna ako ng isang reaction video patungkol doon sa isang babae na ikinalat daw ang kanyang mga malaswang ginagawa sa kanyang boyfriend. So, masabi ko lang dyan is napakamalaking kamalian talaga ang ginawa ng isang babae. Meron edad pa siya, 14 years old pa siya yung babae, yung lalaki 19 years old. So yung babae nag-aaral pa, grade 9 student. So talagang napaka laking kawalan talaga doon sa kanyang pagkababae. Ang kanyang ginawa na ikinalat ang kanyang mga video sa kanyang boyfriend. So ang masabi ko diyan is wag po tayo magtitiwala. Kasi hindi natin alam kung anong kaidatnan niyan. Tulad na ngayon, isang babae pagkatapos niya makipaghiwalay sa lalaki, kinalat yung mga video na sa kanyang mga barkada, sa kanyang teacher, sa kanyang mga relatives, pamilya. Talagang malaking kahihiyan talaga yun sa isang babae na makikita siya sa kanyang mga pamilya na ang kanyang mga ginagawa na hindi maganda. Kasi yung mama pa niya nagtatrabaho pa doon sa Taiwan. So ano na mangyari sa kanyang mama doon sa Taiwan? Sigurado hindi niya mapapakali kasi yung kanyang anak niya sirang-sira na dito sa Pinas. So yan po ay ang advice ko lang sa inyo mga kababayan is wag po talaga kayo magtitiwala sa inyong mga boyfriend na magre-record kayo ng video na kung alam naman natin na yun ay kasira sa atin kasi hindi natin alam na kung darating yung araw ay maghiwalay kayo, gagamitin na yun ng isang lalaki, i-blackmail ka niya, gamitin niya yung video mo na ikakalat niya. So talagang wag po tayo magtiwala sa ating boyfriend kasi lalo na yung babae, batang-bata pa, minor de edad pa, talagang malaking kawalan talaga yun isang babae na kanyang ginawa. So sana po ay naging leksyon na po yan sa mga babae. So yan nga palaging ina-advise ni Kuya Rafi is wag po tayong gumagawa na action na tulad ng ganyan na kung alam naman natin na yan ay kasira sa inyong pagkababae. So sana ay makatulong na itong video na to, reaction video na to sa inyo mga babae na wag po kayong gagawa ng hakbang kung alam naman natin na yan ay kasira sa inyo. Kasi ang masabi ko lang is hindi pa kayo kasal, boyfriend pa kayo, gumagawa na kayo, nagre-record na kayo mga ganyan, paano na kung maghiwalay kayo? Talagang malaking kamalian na yun. Pag ikakalat yung boyfriend, hindi matanggap na maghiwalay kayo, na hiwalayin niya, talagang ikakalat niya yung mga video mo, yung mga ginagawa sa mga porn sites, sa yung mga kilala mo, sa pamilya mo. Sana po ay isang leksyon na yan. Yan yung mga kaibigan na wag talaga kayong gumawa ng isang hakbang na kung alam nyo na yan ay kasira sa inyong pagkababae. So yan lang po mga kaibigan, yan lang po ang aking kunting advice at reaction video dito po sa isang babae na grade 9 student na kanyang ikinalat yung mga niyang malaswang ginawa sa kanyang boyfriend. Ngayon nga, ikinalat sa kanyang ex-boyfriend yung mga video. So yan mga kaibigan, magandang araw sa inyo lahat. So, have a nice day and God bless po.